Dear Love, matagal nang sinasabi sa akin ng mga kaibigan at magulang ko na hindi nila gusto ang ugali ng girlfriend ko. Ika nga nila, si Wendy ang tipo ng babaeng ako, me. At iniisip ko na dala ito ng childhood trauma at experiences niya. Si Wendy rin ang tipo ng tao na kahit maliit na bagay ay talagang kaya niyang palakihin. At ako ang tipo ng taong ayaw naman ng gulo. Mahal ko siya. Pero isa ito sa mga ugali niya na hindi ko kinakaya at hindi rin siya kaaya-aya sa aking mga magulang. Thank you guys for celebrating with us. Sa wakas, naku, licensed professional teacher na ang girlfriend kong si Lily. Uy, congrats Lily! Malapit na rin ang oath-taking mo. Thank you sa inyo. Mabuti talaga at hindi ako sumuko. Akalain nyo, after 3 takes, nakapasa na ako. Alam mo, mabuti na lang at meron akong tinatawag na first try luck. Di ba, babe? Hindi ko talaga akalaing makakapasa ako sa first take ko ng exam. Katunayan yan, hindi pa ako nakapag-review noon masyado. Kasi yun yung time na sinabi sa akin ng parents ko na mag-enjoy daw muna ako, magpahinga. Kaya hindi rin ako talaga nagseryoso sa pag-review. Pero grabe no, ang galing at nakapasa agad ako ng 1 take lang. Wow, nakakatuwa nga yun, Wendy. Mabuti ka pa at ang swerte mo sa part na yun. Ang totoo hindi na nga ako nag-expect na makakapasa pa pero sabi nga, 3rd time is a charm. Mahal, nakapasa ka na at proud na proud ako sa'yo. Pati yung mga magulang mo, Hindi na sayang lahat ng mga paghihirap mo sa review. Ika nga, panapanahon lang yan at hindi mo lang panahon noon. Oh, ito yun. Ito yung perfect moment para makapasa ka. Tama. Kaya nga nagse-celebrate tayo ngayon, Lily. Thank you, Sam and Wendy sa pagsama sa amin ni Jasper. Alam kong busy kayo pero dito pa rin kayo. Nako, walang anuman. Siyempre, para sa best friend kong si Jasper. Naks naman. Ang sweet mo naman. Nako, wag mo namang ipahalata kay Lily na ako talagang mahal mo. Hoy, alam ko namang matagal na kayong may relasyon at ginagamit lang ako ni Jasper para hindi mahalata. Diba? O sige na, kumain na kayo. Babe, ba't di mo ako pinapansin? Wendy, alam mo nakakahiya ka. Nakakahiya? Bakit? Anong ginawa ko? Hindi mo ba narinig yung pagiging insensitive mo? 2 beses na nag-fail si Lily. At ngayon pa lang siya nakapasa sa 3rd try. Tapos mag-humble brag kang first try luck yung pagkapasa mo? Humble brag? Sinasabi ko lang naman yung totoo na hindi ko akalain na makakapasa ako sa isang take lang. It doesn't matter, Wendy. Hindi mo dapat sinasabi yun. Inimbitahan tayo ni Jasper para i-celebrate yung pagkapasa ni Lily. Tapos gusto mo sa'yo naman yung spotlight? Anong na naman? Masama ba na sabihin ko yun? Yun lang naman talaga yung experience ko. Walang masama na i-open up mo yun. Pero yung timing mo, hindi okay Magkaroon ka man lang ng self-reflection, Wendy. Alam mo, hindi ko gusto yung ganyang ugali mo. Ang mean mo naman. At ikaw, insensitive. Uy, pare, happy birthday! Uy! Thank you sa pag-imbita sa amin ni Lily, O, ito nga pala, may gift ako sa'yo. Wow! Ano kaya to? Magugustuhan mo yan. Talagang hinanap pa niya yan para sa'yo. Siyempre, ako pa ba matitiis yan? Nasaan pala si Wendy? Yun, on the way na. Malapit na daw siya dito. Ay, ayan na pala, dito na si Wendy, Surprise! Happy birthday, babe! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Birthday, pre! Oh, babe, mag-wish ka na tapos blow mo na itong candle. Dali! Yay! Happy birthday, babe! Happy birthday, pre! Thank you sa inyo, ha? Thank you, babe.
Nag-effort ka pa. Oo naman. Anything for you, babe. Wala akong ibang gusto kung hindi ang mapasaya ka. Aw, thank you ulit, babe. Oh, ano guys? Kumain na tayo. Tara, kain na tayo. Pare, kumusta na pala yung pinapatayo mong apartment? Ayun, 20% pa lang ang progress, pero ang dami ko na agad na gastos. Ang hirap din pala. Akala ko ganun-ganun lang. Grabe nga ang gastos mo nga dun, babe. Kaya hindi mo na ako maipasyal. Kayo ni Lily, kagagaling nyo lang sa Cebu. Oh, kamusta naman? Okay na okay. Tsaka nag-enjoy kami ni Jasper. Sobra. Eh di nice. Eh di nakilangay din kayo kasama ang mga turtles. Oo, naaalala ko tuloy yung unang beses kong mag-free diving doon. Ang saya. Grabe, tapos nakita ko din yung turtle, then kasama ko na rin mag-swim. Perfect. Tsaka, alam mo, meron pa akong nakitang video nun sa phone ko eh. Ito. Look mo. Wow, ang ganda. Mabuti ka pa sanay kang mag-free diving. Eh, gusto mo rin ba mag-free dive? Usama ka sa akin minsan. Weekends, nag-free dive ako. Ano, Lily, kumusta yung trip niyo sa Cebu? Ano mga sinubukan niyo? Nag-whale shark snorkeling kami sa uslob ni Jasper. Tapos... Uy, ako din. Alam mo, ako din, te. Grabe. Buti hindi ka nga natakot. Ako, to be honest ha, natakot ako noong una kasi ang laki ng butanding. Pero okay naman pala siya. Ang saya, no? Grabe, parang gusto ko tuloy bumalik, babe. Oh, mag-book ka na ng ticket pa Cebu. Now na. Ha? As in, now na? Oo, now na. Gusto ko nang bumalik sa Cebu, babe. Not now. Ay, nako. Bahala ka nga. Ako na ang titingin ngayon ng flights. Grabe, nakakamiss talaga. Babe, I said not now. Bakit naman? I want to go back to Cebu. Kaya please na, babe. Sige na, this week, tara na. Babe, please. Hindi lang tayong dalawang nandito. We are here with my best friend Jasper. It's very inappropriate to not bond with them. Mamaya na natin pag-usapan yan. Oh, babe, hindi mo pa rin ba ako kakausapin? It's been 2 days. Ilang beses mo na akong pinapahiya sa kaibigan mo at kay Lily. No, ikaw ang laging nagpapahiya sa akin sa kanilang dalawa. Bakit kahit anong topic ang pag-usapan natin, laging nagiging tungkol sa'yo? That's even my birthday celebration, pero ikaw pa rin ang nagbibida-bida. Tinatanong-tanong mo pa si Lily about sa trip nila ni Jasper. Mag-e-end up lang din naman na hindi ka rin nakikinig dahil kinuwento mo yung naging trip mo sa Cebu. Bakit laging ikaw? Hindi ka ba marunong makinig? You listen so you can understand. I don't know how to answer this. Tapos sasabihan mo pa ako ng bida-bida? Masaya lang naman akong ikwento yung experience ko sa Cebu. Wendy, hindi lang ako nakakapansin ng ganito mong attitude. It's not always about you. Ang mundo ay hindi lang sa'yo umiikot. And to be honest, napapagod na rin ako sa relasyon natin. Dahil ang dami mong demand sa akin at kapag hindi ko nami-meet, bibigyan mo ko ng silent treatment. Dahil lang sa ayaw kong mag-book tayo ng trip to Cebu this weekend, hindi mo ko kinakausap ng 2 days. It's been 2 days, Wendy. Hindi na tayo bata. Bakit hindi mo kayang makipag-communicate? Ipinahiya mo ako sa mga kaibigan mo. I really want to go back to Cebu pero ayaw mo. Ang sabi mo sa akin, later. So nag-expect ako na yung araw na yun mismo, doon ka magbubuk ng flight natin. But you didn't do it. Pinaasa mo ako, babe. Wendy, ang sinabi ko ay pag-usapan natin yung about doon. Hindi ako nag-promise or whatsoever. Ang random nun, Wendy. Naisipan mong pumunta ng Cebu dahil nagpunta ng Cebu sina Jasper? Di ba ang sabi ko sa'yo, pag-isipan muna natin lahat ng mga gagawin natin. Alam mo namang nagpapagawa ako ngayon ng apartment, hindi ba? Alam mo kung gaano kagastos yun. Sinabi ko naman sa'yo na nagtitipid ako. Alam mo, kung ayaw mo na sa akin, sabihin mo lang. Hindi yung ganito kakasungit sa akin. Alam mo yun? And now ganyan ka mag-isip. O hindi, ilang taon ka na nga ulit? You're 31 years old. Sana naman mag-mature ka na. Ikaw at ikaw lang ba ang iisipin ko palagi sa relasyon natin? Paano naman ako? Ang linaw naman na hindi ko pa afford na magbakasyon tayo ngayon. Hindi naman pwedeng pagsabay-sabayin natin yung gastos. Hindi pwedeng unahin ang luho. Sige lang. Keep hurting me with your words. I am not hurting you, Wendy. I am telling you the truth. Alam mo,
I think I need space. Dahil ayokong gawin sa'yo ang ginagawa mong panggo-ghost sa akin. I'm telling you this now. I really need space, Wendy. May mga problema ako ngayon na ako lang din mismo ang makakasolve at hindi ka nakakatulong. Sige, umiyak ka. Even if you cry, I can't even care anymore. I really want to be alone right now, Wendy. Alam mo yung mga pinagdadaanan ko, and instead of supporting me, you add up to the burden. This is not the kind of relationship I want. Bakit hindi ka na lang makipag-break? Bakit kailangan mo pang magkunwari na kailangan mo ng space, pero ang totoo, ayaw mo na. Napagod ka na. So kahit itong paghingi ko ng space sa'yo, hindi mo pa rin ako kayang pagkatiwalaan? Hindi ko na talaga alam. You are being selfish. Iassess mo nga sarili mo. Kung ayaw mo makipag-break sa akin, sige, ako na. Akala mo hindi ko kaya na wala ka? Sa tingin mo, maghahabol ako sa'yo? Alam ko na kaya mong wala ako. Lagi mo nga sinasabi sa akin, di ba? Na I'm a strong, independent woman. I don't need anyone. Space lang ang hinihingi ko. Pero breakup na agad ang binibigay mo? Well, thank you for reminding me that I don't need anyone. Mas kaya ko pang mag-isa, Sam. And deserve ko naman siguro yung better partner na yon. Yung hindi ako pakikitunguhan ng tulad ng pakikitungo mo sa akin. See? You only care about yourself. No! You just don't care about me at all. Alam mo, you never appreciated me, Wendy. Kahit kailan, ang hirap mong i-please. Nanghingi lang ako sa'yo ng space, pero ikaw Tama na! I am breaking up with you. No space needed, Sam. Tama lang na makipag-break na ako sa'yo. Okay. Ikaw na ang nagdesisyon. So I guess this is really it. Wag na wag ka nang babalik pa sa buhay ko. Dear love, isang buwan na nga matapos ng breakup namin ni Wendy. At masasabi kong tama lang ang nangyari. Napagtanto kong kahit gaano mo mahalin ng isang tao, kung hindi naman niya kayang makita ang halaga mo, ay talagang magiging mitsa ito ng paunti-unti mong pagkapagod. May kasalanan din naman ako sa nangyari. Ginawa ko rin kasing mundo si Wendy. Sa ngayon ay mas pinagtutuunan ko muna ng pansin ang ipinapagawa kong apartment at gayon din ang aking sarili. Malungkot ako ngayon. Pero may isang bagay akong nasigurong hindi si Wendy. Ang babaeng gusto kong makasama habang buhay.